May pauras labot Kapampangan. Kapitumput kapitumpulot at dua na inikarag kaya katamong Tagalugan na. Kamusta na kayo? Pag-umpisan ko na medyo dakalambag ya. Ngumunang dilim maghinanakit. Maghinanakit. Tagalog ya. Maghinakit yung Kapampangan niya kaya tumabog. Kinabukasan. Yung kinabukasan, Tagalog ini buri na sabihin wala future yan eh. Yung daramdaman ko kasing gagamitan din yung kabalintamo na yung isang kinabukasan na pero yung buri na sabihin kabukasan. Then yung tutuki istaman man stuno man kapapangano man pero bala mo kimulo. Kalupanan ng metong at metong. Yung metong at metong kay ukol ko mas manayon yun ng balang metong yung gamitan tamo liwas kay metong at metong aliko balo yung aliko balo wala mo yan naman kaya naman yung pangasabi na wala mo nakamalati so yung mas manayon na eko balo yung mansisig wala mo tayo galugan yung mansisig yung Kapampangan na manyisig yung metong pang daramdaman kong gagamitan da apanalben muna yung sinay yung apanalben Tagalugan niya wala mo batsikit ang napanood yung mas manayon ng Kapampangan ayalben niya mo sige ganay pa mo ka rin wapin pala, buri kaya mong dinan may paora si Bubut Tiago. Mikit kami bisan kitang itong restaurant king San Fernando. Inatuna ako. Sana kaya kayo nga nung akakitso kong kalat-kalat nung no ka rin. Atwan nyo ko, makaswelo ko kanita huling bala mo maging inigagamang ko maging tangible ating ababalo kong ating tutuki, ating manalbe ka rin, ating susuporta ka rin yung video tamo. Bista man, ating likes, ating shares, ating mag-comment. Pero ito nga akit ko laking kining Pampanggang ating tutuki, taga ng mga niyan, ating sasabihin na ka na ako, halbayin ko po rin kayong video. Nakukuswelo ko nito. Kasi ababalo kong masasayang yung pagal, o sige, hanggang pa mo kaya ni. Arapin in Kapampangan we don't say I love you yung sasabihan tamo kaluguran da ka ba batak kaluguran tayong Kapampangan may pangapampangan ta sana rin kaya katamong anak din kaya katanga po Kapampanganan tala yung kanamo Kenny with damo nga salamat kaya kayo nga